Magandang umaga, ngayon ay Biyernes, ika-4 ng Enero 2019. Narito mga pangunahing balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa ulo ng ating mga balita, libo-libong turista sa Thai Resort Islands ng Koh Phangan at Koh Tao pinalikas dahil sa pagdating ng bagyong Pabuk na inaasahang magdudulot ng malalakas na ulan at hangin. British Foreign Secretary Jeremy Hunt at Malaysian Foreign Minister Saifuddin Abdullah tinalakay sa kanilang bilateral talks ang nagaganap na Rohingya refugee crisis. 6 katao patay sa naganap na aksidente ng tren sa Denmark. At Estados Unidos nakikipag-ugnay na sa mga otoridad sa Russia kaugnay ng pagkakakulong doon ng isang dating US Marine na nahaharap sa kasong pang-espiya. Ako si Ben Bernaldez, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita, libu-libong turista na nasa Thai Resort Island ng Koh Phangan at Koh Tao ang pinalikas dahil sa pagdating ng bagyong Pabuk na inaasahang magdudulot ng malalakas na ulan at hangin at mga alon na posibleng umabot sa taas na 7 metro. Ayon sa mga otoridad, sinimulan ang paglikas sa mga turista at mga residente sa lugar noong Miyerkules. Ipinagbawal na rin ang paglalangoy sa karagatan at maging ang pagbiyahe ng mga bangka. Ang bagyong Pabuk ang kauna-unahang tropical storm na pumasok sa lugar sa nakalipas na 30 taon. Inaasahang sasalantain nito ang resort island ng Koh Phangan at Koh Tao at maging ang karating isla na Koh Samui bago ito pumasok sa mainland. Ang bagyo ay may lakas na hangin na aabot sa 104 kilometers per hour, subalit hindi naman ito inaasahang magiging isang full-blown typhoon. Tinalakay ni British Foreign Secretary Jeremy Hunt ang nagaganap na Rohingya refugee crisis sa kanyang bilateral talks kay Malaysian Foreign Minister Saifuddin Abdullah. Tiniyak ni Hunt na nakahanda ang United Kingdom na tumulong sa ikalulutas ng issue. How both Malaysia and the United Kingdom are very committed to working with other countries to resolving this humanitarian crisis that's happening, the biggest humanitarian crisis in this region. The status quo is not acceptable or fair or humane or dignified, and so we have very fruitful discussions about what needs to happen to take the situation forward, and we intend to work with Malaysia and with ASEAN and at the United Nations to try and make some real progress in resolving this terrible situation. Samantala, nagkomento rin si Han kaugnay ng sustainability ng Malaysian palm oil industry at ito anya ay patuloy na susubaybayan ng UK. The way that Malaysia is making great effort to make sure that its palm oil industry is sustainable and that it is not developed at the expense of deforestation, which of course is very damaging to the environment. And so it was good to have the opportunity of hearing the progress that Malaysia is making in that respect. And from that point of view, this is an issue the UK will continue to follow very closely. And, so we have very fruitful discussions. Libo-libong sibilyan ang nawala ng tahanan sa pagsiklab muli ng sagupaan sa pagitan ng ethnic Rakhine rebels at Myanmar military. Ayon sa United Nations, napilitang lumikas ang mga sibilyan mula sa kanilang mga tahanan dahil sa lalong paglubha ng karahasan na kinasasangkutan ng Rohingya Muslim minority. Magugunitang nagsagawa ng crackdown ang tropa ng pamahalaan laban sa mga Rohingya sa Western Rakhine State noong 2017 sa layuning umanong sugpuin ang mga militante na mula sa stateless minority. Samantala, nagpahayag ng pagkabahala ang mga UN humanitarian agency sa lalong paglala ng karahasan sa lugar. Hinimok ng Australia ang mga mamamayan nito na huwag bumiyahe sa Central at Western Mindanao, kabilang ang Zamboanga at Sulu at pinayuhan na maging maingat sa bawat
panahon ng kanilang pagbiyahe sa Pilipinas. Ang travel advisory ng Australia sa Pilipinas ay inilabas ilang araw matapos ang pagsabog ng isang improvised explosive device sa Cotabato Mall nitong bisperas ng bagong taon. 2 katao ang nasawi sa pagsabog at nasa 32 ang sugatan. Magbabalik ang Eagle News International Filipino Edition. Subaybayan ang bagong news programs ng Net25. Agila Balita, Washington DC edition, tuwing Lunes mula alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. At Eagle News International Filipino edition, Martes hanggang Biyernes mula alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. Lalong pinalakas at pinalawak na pagbabalita. Eagle News Service, as we live in interesting times. Federalismo. Ang federalismo ay isang sistema ng gobyerno kung saan ang mga miyembrong nasasakupan ay nakapaloob sa isang kasunduan na pamumunuan ng mga gobernador ang mga estado o probinsya sa isang bansa. Sa sistemang ito ay nabibigyan ng kapangyarihan ng isang estado na maging malaya at makapagdesisyon sa sariling nasasakupan. Dahil dito, ang mga estado ay maaaring magpatupad ng kanilang sariling mga batas. Alamin ang mga pinakahuling kaganapan sa loob at labas ng bansa. Agila Balita. Yun din ang masariwang pangyari sa mga lalawigan. Sa Agila Probinsya, ihimayin ang mga pangyayari sa Asia, hatid ng ASEAN in Focus. Pati na ang mga kaganapan sa iba't ibang panig ng mundo sa Eagle News International. Huwag palampasin ang mga pinakahuling pangyayari sa mata ng Agila. Mga balitang makabuluhan, dapat subaybayan dito lamang sa Net25. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 12 ng tanghali hanggang alauna ng hapon. Maraming magandang sandbar sa Pilipinas na dinarayo di lamang ng mga turista kundi mismong mga kababayan natin. Ang sandbar ay isang mahabang pumuon ng mga bato at buhangin na galing din sa dalampasigan. Nakapunsyon ito na pahalang sa dagat pero nakakonekta pa rin sa dalampasigan. Nabubuo ang sandbar dahil sa mga alon at current na gawa ng tubig dagat. At isa sa mga dinarayong sandbar ay matatagpuan sa Santa Cruz, Marinduque. Para sa mga kaganapan sa iba't ibang lalawigan, laging tumutok sa Agila Probinsya, Lunes hanggang Biyernes, alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali at alas 5:30 hanggang alas 6 ng gabi. Dito lamang sa Net25. Aabot sa 6 katao ang patay sa aksidente sa tren sa Denmark.
Ayon sa mga otoridad, posibleng tumama ang debris mula sa cargo train sa isang pampasaherong tren dahil sa malakas na hangin habang bumibiyahe na kumukonekta sa dalawang isla sa Denmark. 16 na pasahero pa ang nasugatan sa insidente. May kabuuang 131 na pasahero ang train mula sa Copenhagen nang maganap ang aksidente. Nahirapan ang mga rescue groups dahil sa sama ng panahon. Dahil sa insidente ay isinara ang tulay sa Great Belt. Naragdagan pa ang bilang ng mga nasawi sa pagsabog sa apartment building sa Russia. Sa pinakahuling datos, 37 na ang na-recover na bangkay sa gusali na nagkaroon ng pagguho matapos ang pagsabog. Ayon sa Russian Emergency Situation Ministry, 6 na bata ang kabilang sa mga namatay. Mayroon pang 13 na nawawala. Sa inisyal na investigasyon, gas leak ang dahilan ng pagsabog na nakapinsala sa 48 apartment sa 10 palapag ng gusali. Noong Martes, 35 oras matapos ang pagsabog at pagguho, isang sanggol na lalaki ang natagpo ang buhay ng mga rescuer. 700 katao ngayon ang nagtutulong-tulong sa isinasagawang search and rescue operation. Nagkikipag-ugnayan na ang Estados Unidos sa mga otoridad sa Russia kaugnay ng pagkakakulong doon ng isang dating US Marine at nahaharap sa kasong pang-espiya. Sinabi ni US Secretary of State Mike Pompeo na sinisikap nilang magkaroon ng consular access sa nasabing Marine. With respect to Mr. Whelan, who's being held, we are hopeful within the next hours we will get consular access to see him and get a chance to learn more. We've made clear to the Russians our expectation that we will learn more about the charges, come to understand what it is he's been accused of, and if the detention is not appropriate, we will demand his immediate return. Una rito, sinabi ng Russian FSB Security Service na inaresto nila ang isang American na nagsasagawa umano ng act of espionage. Nakilala ang American national na si Paul Whelan, 48 years old, dating Marine at nagtatrabaho ngayon bilang Director of Global Security sa US-based automotive component supplier na Bor Wagner. Ayon sa pamilya ni Whelan, bumisita lamang ito sa Moscow para dumalo sa isang kasal at pinabulaanan nilang isang taong itong espiya. Posible makulong si Whelan na 20 taon kapag napatunayang guilty sa nasabing kaso. Tinawag ni US President Donald Trump ang kasalukuyang sitwasyon sa Syria na sand and death. So Syria was lost long ago. It was lost long ago. And besides that, we're talking about sand and death. That's what we're talking about. We're not talking about, vast wealth. We're talking about sand and death. Yeah. I know somebody said 4 months, but I didn't say that either. I'm getting out. We're getting out of Syria. Look, we don't want Syria. Obama gave up Syria years ago when he didn't violate the red line. I did when I shot 59 missiles in, but that was a long time later. The Kurds, it's very interesting. Turkey doesn't like them, other people do. I didn't like the fact that they're selling the small oil that they have to Iran, and we asked them not to sell it to Iran. But the Kurds, our partners, are selling oil to Iran. We're not thrilled about that, okay? I'm not happy about it at all. But we want to protect the Kurds, nevertheless. We want to protect the Kurds. But I don't want to be in Syria forever. It's sand, and it's death. And we're winning. We're winning. Okay? But just to answer your question, over a period of time, I never said I'm getting out tomorrow. I said we're pulling our soldiers out, and they will be pulled back in Syria, and then we're getting out of Syria. Yeah, absolutely. But we're getting out very powerfully. Kaugnay nito, nasa 2,000 tropa, karamihan ay mula sa Special Forces, ang idineploy ng Estados Unidos sa Northern Syria para labanan ang mga miyembro ng Islamic State at para matulungan ang mga anti-jihadist forces. Nagbabala si US President Donald Trump na maaaring magtagal pa ang pinatutupad na government partial shutdown.
Nanindigan si Trump sa demand nitong bilyong-bilyong dolyar na pondo para sa border wall sa Mexico. National security anya ang ipinag-uusapan kaya dapat ibigay na ng Kongreso ang pondo para sa border. Sa cabinet meeting sa ika-12 araw ng partial shutdown, sinabi ni Trump na maaaring tumagal pa ang pag-iral ng pagsasara ng ilang sangay ng gobyerno. Kabilang sa mga pinakabagong apektado ng government shutdown ay ang mga national parks at museum. Sa Washington, 17 museum ang isinara, gayon din ang National Zoo dahil sa kawalan na ng emergency fund. Binawasan na ng kumpanyang Apple ang kanilang revenue outlook sa unang quarter ng 2019. Tinitingnan ng Apple ang inaasahang economic deceleration sa China at ang pagbangon ng ibang emerging markets. Ayon pa sa kumpanya, posibleng mas mababa ang kanilang magiging sales ng iPhones at iba pang gadgets dahil sa epekto ng trade frictions sa pagitan ng Washington at Beijing. Nararanasan ang napakalamig na panahon sa Estados Unidos, subalit ang mga nasa Sunshine State ng Florida, ang panahon ng winter ay nangangahulugang outdoor fun sa kanila. Alamin natin kung bakit sa report ng ating Eagle News correspondent na si Angelo Corpus. What's up, Nesters? We're here at Curtis Hickson Waterfront Park, and we're doing winter recreational activities that Floridians don't often do, and that's ice skating. Let's go! For most winter days, cozying up indoors on the couch with a cup of hot chocolate doesn't sound like a bad idea. However, there's still thrilling moments when participating in outdoor winter recreational activities, like ice skating. Ice skating in Florida? Yeah, you can ice skate in Florida. Courtesy of Ice Rink Events, the city of Tampa was given the opportunity to enjoy this outdoor winter recreational activity. It's a way to bring winter down to everyone in Florida. We like to have more festivity, and the perfect way they thought they could do this was through an ice rink. When everyone thinks about ice skating, when they think about winter, you think about snow. And what better way to do this than an ice skating rink? There are many benefits to ice skating, such as improving balance, flexibility, and relieving stress. Floridians like myself gave this a shot, and I must say, it was very exhilarating. At first, it was terrifying. I started off my first 30 minutes holding on to the edges of the ice rink. Great! It's cold, but you're sweating. I don't know why. I didn't feel like letting go, but because the rink was crowded near the edges, I had to make a big boy move by letting go. I gradually got used to skating on without depending on the edges, and I eventually hit my comfort zone. I love the wind blowing against my face. Let's go. Just keep going. We have another one half. Let's go. We'll do again. Maybe not. Who knows? For me, yes. By the way, defeating the fear of falling, I truly valued my ice skating experience. So for all the beginners out there, don't be afraid to try it out. Go check out an outdoor ice rink near you in your own city. Signing off from Tampa Bay, Florida, I'm Angelo, and I'm always 1 with 25. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa, Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bumubuo ng Eagle News Service, ako po si Ben Bernaldez, and I am 1 with 25. Susunod na ang Agila Balita.